Hello po mga Kuragon. Ngayong araw po. Ngayong araw po, ipapakita ko po sa inyo yung pinapagawa po naming bahay. So bago po yan, maraming salamat po muna kay Lord kasi ang daming blessing na dumadating po sa amin. Maraming salamat po sa patuloy na pagbibigay po sa amin ng blessing. Speaking of blessing, maraming salamat din po kay Ma'am Gigi. Kung natatandaan niyo po nung nakaraan, binisita kami dito ni Ma'am Gigi. So galing po siya ng Australia. So nakita po yung kalagayan namin na talagang hirap din talaga kami sa buhay. Ito po yung bahay namin. Nakita nga ni Ma'am Gigi yung itsura ng bahay namin na halos hindi matapos-tapos. So kaya pinadala niya po ng pera. So napakalaking pera po yung pinadala niya sa akin. Kaya maraming salamat po. Ma'am Gigi, dahil kung hindi po dahil sa inyo, so hindi na naman po maumpisan yung bahay namin. So maraming salamat talaga kay Ma'am Gigi. So nagpadala po siya sa akin ng 100,000 pesos. So napakalaking bagay po ito para sa bahay po namin. Kaya Ma'am Gigi, sana marami po pong blessing ang dumating po sa inyo dahil sa sobrang kabaitan niyo po. Hindi niyo naman kami kaano-ano, pero yung tirang niyo po sa amin, kapamilya na para lang mga anak nyo po. Ayan, salamat sa pagmamahal po sa pamilya namin. Kasama ko po ngayon yung asawa ko para magpasalamat po kami sa mga blessing na natatanggap po namin at kay Ma'am JJ po. Yan, unang-una po nagpapasalamat po kami sa Panginoon kasi nga po siguro ito na po yung lagi naming dinadasal na magkaroon po kami ng sariling bahay. Walang iyak. Nakakaano ka? Nadadamay ka pa. Okay lang yan. Kala ko papasalamat tayo, ba't ka umiiyak? Nadadamay ka pa. Siyempre, hindi ko naman ini-expect na may magbibigay sa atin ng ganong kalaking pera para makapag-umpisa ng bahay. Kasi matagal ko na talaga gusto po magkaroon ng sariling bahay eh. Kasi nahihirapan ako dito pati sa mga bata. Pati mga po, mga langgam dito. Nakikisaw-saw pa sa Sikip-sikip na nga po ng bahay namin, tapos yung mga langgam kung saan sulok andyan. Sige po, kami lang yung umiiwas eh. Kami na lang yung nag-a-adjust. Kailangan natin i-adjust. Sobrang pasasalamat ko po kay Ma'am Gigi kasi po hindi na kami tinuring na ibang tao. Tsaka isa pa, hindi naman kami kaano-ano niya pero binisita kami dito sa bahay. Hindi siya niyang makihalubilo sa katulad namin. Kumbaga siya, pata siya tumingin sa mga tao pata siya tumingin sa amin, hindi siya ibang tao tingin niya sa amin. Kasi kung tutusin, wala naman siyang sa amin, obligasyon na binigyan niya kami ng ganong kalaking pera para makapag-umpisa ng bahay. Kaya sobrang pasalamat ko kay Ma'am Gigi kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi namin maumpisahan ng bahay. Tsaka si Ate Emily yan, maraming salamat po sa kanya. Pasensya na po kasi. Tears of joy. Kahit ako naluha sa'yo. Yan, luha po ito ng kaligayahan. Yun nga po, pati si Anthony na-excited din lumipat dun sa taas. Wala pa nga ba pong gusto niya lumipat. Yun po, wala po ako ibang sasabihin ko din salamat po. Minsan di na ako natutulog kasi nga, daming langga, baka yung mga bata, pasukan sa tenga. Kaya maraming salamat po talaga kay Ma'am Gigi at sa lahat po ng aming mga viewers, sa lahat po ng aming sponsor. Maraming salamat po sa inyong lahat kasi wala kami dito sa katayuan namin ngayon kung hindi po dahil sa inyo, sa mga nag-share po ng aming mga videos. Maraming salamat po talaga. Kunting tiis na lang po, marakanasan na din po namin kung paano tumira sa malawak na bahay, hindi yung dito sa amin kasi sila sa loob, ako yung lagi sa labas kasi hindi kami kasya sa loob. Kaya sobrang pasasalamat talaga. Ayan.
kay Lord, maraming salamat. Kasi marami ng kasalanan na nagawa natin, pero andyan pa rin yung blessing na binibigay sa atin. Sobrang dami. Kaya maraming salamat po sa lahat talaga. Yan, walang katapusang pasasalamat po ito. Lalo na po itong bahay namin. Habang buhay na po naming pakikinabangan yan. Kaya yung binibigay po sa amin na pera na para sa pamilya namin, so talagang nilalagay po namin sa tama, tulad ng bahay na yan. So kahit wala na kami dito sa mundo, yung mga anak namin, mga apo namin, pakikinabangan talaga yan. Kaya sobrang pasasalamat po habang buhay po kami. So magpapasalamat po kami sa inyo. May sasabihin ka pa? Wala na. Tulo si Bonmoy. Diba? Kunting taste na lang. Ilang taon na ba tayo dito, May? Bukas na. Sa loob ng 2 taon, ito yung nasilungan namin. Napalis na talaga tayo rito. Yung mga pinto dyan, sira na. Opo. Puro sira na. Yung pinto dito sa kusina namin, yung sa CR, sira na talaga. Puro Tapos, pinto bagaan sira. yan yung baby namin. Kahit mainit, nagtsatsaga dyan sa napakainit na na kwarto. So, hindi na kami kasya dito sa loob. May ilaw po dyan na kulay violet. Pampatanggal po yan ng lamok. So pagka umaga, marami pong lamok na patay dyan. Tapos doon naman sa kanto, hindi namin ginagalaw yung kanto na yan. Kasi may maraming langgam. Yan, yung kanto na yan sa may plywood. Inaharangan ng plywood kasi pag nagalaw mo yan, nakaw, magsisilabasan yung napakaraming langgam. Yan, hindi naman namin pwedeng galawin kasi mas lalo silang kakalat. Hanggang dito po yan, oh. Yan, dito din. May tirahan pa ng langgam. Yan, so bibisitahin natin yung bahay na pinapagawa namin. So andito si Kuya Felix, tapos si Dennis, tapos si Francis. Yan pa yung mga materialis natin, oh. Yan, dahil nga ginagawa yung kusina dito, so dito muna si nanay nagluluto. Ano yan, ay? Talong? Maluto? Ayan po yung ginagawa dito. Bali ito yung magiging kusina na. So, tatanggalin na namin itong dating kusina. So ililipat namin dito sa gilid. So para mapaglagyan po namin dito ng malaking lamesa. Si Kuya Felix. Ayan po si Kuya Felix. Walang kapagurang Felix Asor. Ayan, so giniba namin dito yung CR kasi medyo masikip. Palalakihan ko ng konti. So ito yung magiging CR, tapos paliguan dito para kung sakali man na si CR ka na, so walang mag-iistorbo. Ayan, so bale ganyan yung itsura yan kasi ipapa-slab ko po yan. Ayan, tapos yung sa taas, yan yung magiging kusina namin. Ayan, tapos ito yung magiging kusina nanay ko. Ayan, dito naman sa loob, medyo makalat lang kasi nga yung mga gamit dito sa kusina. So nilagay muna dito. Tapos yung ibaan dito. Ayan yung ulam nila, talong. Anong luto mo dyan, ay? Bangot. Ayan, talong na ginisa na may bangot na tinapa. Nagkakangkaan, Lex? Nagkakangkaan? Oo, kahit anong sinakain. Diyan, dito naman sa taas, titingnan natin yung itsura dito. Kasi last na update ko po nito, hindi pa yata ito na papalitadahan. Ay asintada. Yan, so ngayon ito na yung itsura. So maglalagay na lang ng beam dyan.
Beam na lang yung kulang nito para sa susunod palalagyan na namin ng bubong. So bali ito yung magiging kwarto namin. Ito ang kwarto. Halimbawa may bisita kami, ito yung magiging kwarto nila. So ito yung sala. So medyo pinalawakan ko talaga yung sala para mas maganda. Tapos dun sa labas yung may nipa. May mga nagwaway pa yata dito. Hey! Shout out! Yung mga may nagwa-wifi. So dito, papagawa ko yan terrace. Tapos yan namang ano na yan, itaas ng kusina, bali slab yan. So yan na yung magiging landing nitong hagdanan. Yan para mas buwelo. Tapos ito, medyo ano to, mababago yung plano nito. So ipapatanggal ko na to. Hindi na to yung magiging daanan. So ipapasara ko na lang yan. Kasi masikip kasi medyo maliit yung pagkagawa ng hagdanan. So ayaw ko naman ng ganyan. Kasi halimbawa may dala ka pa akyat na medyo malaki-laking bagay. Masikip pag dumaan. So kaya ipapalipat ko dito yung hagdanan. So yan na yung magiging landing. Yung itaas ng kusina. So bali may ano dyan, may pintuan dyan. So magkakaroon kasi kami ng private na CR dyan sa loob. Bukod dito sa CR sa kusina. Ayan. Dahil malik kayo puhanin kukulamber? Dahil mo na kayo puhanin kukulamber? Kukulamber dahil na? Pag nakapurmana, ang mga purmana. Yan lang po muna yung update sa bahay na pinapagawa po namin. So hindi ang makatagal doon kasi ang init. Mahina po sa init. Maraming salamat po ulit kay Ma'am Gigi and sa lahat po ng aming mga viewers, sa lahat po ng aming mga sponsors. Maraming salamat po. Ayun sa mga nag-share po ng ating mga videos. Star Sender po, maraming salamat po sa inyong lahat. At shout out nga pala kay The Prospect. Pagaling ka The Prospect. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat and God bless po.